So ngayon, nagawa tayo ng food ordering app or food order app. So, ito yung starting file natin. So ngayon, structure lang muna natin yung folder. So dito sa may source, lagay lang tayo ng component. Okay. Subfolder ni components, lagay tayo ng UI. Yan. Diyan sa UI, diyan natin lalagay yung mga general UI elements or general UI components. Halimbawa na lang ng input components natin, tsaka card components, modal, diyan din ilalagay. Ano lang yan, general UI components which are not ties to a specific feature of our application. So, tapos nito, kuha tayo itong panibagong folder, layout. Dito naman sa layout, diyan natin lalagay yung header natin. Okay. And then, next folder na gagawin natin, meals. Sa meals, diyan natin lalagay yung yung list of meals at saka yung mga individual meals na item. Diyan natin lalagay yan. And then another, gawa tayo ng folder para sa cart. Lahat ng card related, cart pala. Nabubula ako. Cart related na component, dyan natin lalagay. So, ayan, na-structure natin yung folder natin, and then, ngayon, kapag npm start tayo, actually, wala pa tayong makikita dyan na, wala pang design. So, let's wait. Wait lang. Yan. So yun, tapos na yung pag-load. Yan. Ganito pa lang itsura ng natin. Project natin. Anyways, yun lang muna.